ibigay mo sa amin lahat, kahit buhay mo pa ang katapat. Pagmamahal mo'y walang katulad, kasalanan ko yung pinatawad. Kayamanan mo ay yung ibinigay, buhay inalay para kami mabuhay. Ito'y aking naranasan, ito'y aking nasilayan. Sa pamilyang nakagisnan, My Home Church ang pangalan. Sa pamilyang si Kristo ang nasa gitna, asahan mong walang makakasira. Dahil sa kanyang tapos na gawa, lahat kami ay nagkaisa. Tayo'y sumayaw, umiyaw, sumigaw, ialay sa kanya lahat ng galaw. Si Jesus, kilala mo ba si Jesus? Pangalang kagaling ay kayang ibigay, niligtas sa mga ape, kasalanay napatawad, buhay ng tao'y binago at ginoo, ginamit para magsilbi sa kaharian. Siya ang daan, buhay at katotohanan, dapat yan ay alam ng sambayanan, atin siyang tanggapin at sambahin sapagkat si Jesus, kilala mo ba si Jesus? Pundasyon ng My Home Church sa salita, sa gawa at kahit na sa musika, mga matang bulag ay makakakita, talata ng bawat isa sa puso't kaluluwa, sumpa pangako ng Diyos sa krus sa pagtagumpayan. Yan ang pagmamahal ang gustong aming pinagsisilbihan. Ang laban ay tapos na, paborit, pasasalamat sa Kanya. Sumayaw, umiyaw, sumigaw, dahil sa pamilyang si Kristo ang nasa gitna, asahan mong walang makakasira. Dahil sa kanyang tapos na gawa, lahat kami